Iiba mo sali. Mag-live. Mga lalab, shout out po. Kamusta po kayong lahat dyan, mga lalab? Mega love shout out. Bisa mo rin si Ali. Sarang kare ko mo. Ano ba ito yung phone? Ayun, biskuit. Ayun ako. Bisa na biskuit. O, biskuit siya. Pato kaya lugmapas ko isa sa'yo. At ang buwan sa mga tawag ng biskuit at mo. Ibalik ka mo ito, baby, ng init-sinit. Mga lab, kumusta po ang lahat dyan? Mega love shout out. Pasok lang po kayo mga lab, na-miss ko kayo. Bawal yan eh. Tag-filtrik mo nagkukwarto. Kumusta po ang lahat mga lalabs? Kumusta? Shoutout lalab Junaski Lukaski, shoutout. Yan, kumusta po kayong lahat dyan mga lalab? Pasok lang po kayo sa aking live mga lalab. Miss ko po kayong lahat. Ayan, matagal tayo nakapag-live mga lalab. Lalab Jewel Channel, Tamsak Host, lalab. Kumusta ka na? Mega love shoutout. Salamat lalab sa patamsak mo lalabs. Yan, tagal natin di nakapag-live. Siguro mga lalab na, 3 months. Grabing habang panahon, 3 months. Jewel Channel lalab, salamat. Bigyan kita ng jacket lalabs. Ayan lalab, salamat lalab. Meron ka na pong lalab. Jacket, Jewel Channel. Thank you host. Ayan. Shoutout lalabs. Ayan, thank you so much lalab Jewel Channel. Tingnan natin yung iyong 4.21k ka pala. Malaki ng bahay mo. Ayan. Silipin natin yung bahay mo lalabs. Jewel Channel. Pa-help host. Ano ba yun lalabs? Di ka pa ba muni? Ang laki ng bahay mo oh. Tayo sa bahay mo, tingnan, silipin natin. Ano yung lalabs? Ayan, 3 million watching, mega love shout at kumusta po kayong lahat dyan mga lalabs? Nag-update na tayo mga lalab dahil parang nag-ano na yung ating WH, naka-black na mga lalab, kulay black na, hindi na siya green. Kailangan na natin mag-uploads, mag-update, mag-live. Kumusta po ang lahat dyan? Kiss lalab, good afternoon, mega love, shout out, kumusta ka na Kiss? I miss you. Kumusta ang lahat mga lalab? Ayan, Jewel lalab, nasa bahay mako lalab. Ay, dati na para tayo lalab, dikit.
Ano ba yung maitulong ko sa'yo, lalab? Look at you. Lalab, kiss, salamat, lalab, salamat. Shout out sa inyong lahat dyan, mga lalab. Kumusta kayo, mga lalab? Pasok po kayo sa aking live, mga lalab. Kamusta po ang lahat dyan? Bisitahin nyo naman ako, mga lalab. Matagal tayong hindi nagkita-kita. Kumusta, mga lalab? Ang sarap ng kain ni Jewel Ribs ng Fridays pinapak. Wow, sarap. Lalab, ano po ba yung maitutulong ko po sa'yo, lalab? Lalab Jewel Channel. Kumusta ka na, Kiss? Where are you now, lalab? How's everything? Batingting. 3 million watching, 2 thumbs up, lalab. Thank you so much. Thank you po sa inyong patamsak dyan, mga lalab. Kumusta ang lahat, mga lalab? Pasok lang po kayo sa live ko, mga lalab. Magkumustahan po tayo, maglablaban tayo, mga lalab. Wow, ang daming shoes. Sana all. Jewel lalab. Ayan. Jewel, nasa bahay mo ako, lalab, oh. Ang dami mong shoes. Kiss, lalab, kumusta ka na? How's everything? 2 million watching. Nasaan na kaya yung aking mga subscribers, mga lalab? Alam nyo, mga lalab, kapag matagal kang di ka updated mag-live, pati yung mga subscribers mo, yung mga followers mo dyan, mga lalab, nagkakawalaan ng mga, nasaan na kaya sila? Wow naman, daming shoes. Yan, lalab, Jewel, pinapanood ko, lalab, yung video mo, lalab, oh. Jewel Channel. Shout out everyone. Pasok lang kayo, mga lalabs. Sa aking munting bahay, parang malabo ba, mga lalab, yung aking camera kasi dito tayo sa loob. Dito tayo sa kusina, mga lalab namin. Mga lalab, pasok lang po kayo dyan, mga lalabs. Oh, si Jewel nag-enjoy ng shopping. Watching, lalab, Jewel. Pasok lang kayo, malab, kasi may ikwento ko, mga lalaba, kaya tayo na matagal na wala, mga lalabs. Where are you, Kiss? Why you leave me, Kiss? Where's my Kiss? Kailangan ba na magtiis itong pag-ibig? Pag nagkanta ba ako, hindi ako makaka-copyright, mga lalabs. Dahil wala ka na sa aking piling, wala na bang puwang sa'yo ang aking puso? Lalab, dati man tayong dikit, Jewel Channel, lalab. Nasaan na kaya yung mga tao? Shout out everyone. Ano?
Laging natatanggol na magtanong sa'yo. Mega love shout out Dragon Gaming. Hey Islandsky. Shout out everyone. 3 million watching. Thank you. Good afternoon. I'm watching from Japan. Lalab, how are you my friend? How's everything? Everyone, I miss you so much. Ayan. Kumusta po ang lahat? 3 million watching. Mega love shout out. Thank you so much Lalab Dragon Gaming Lalab. You didn't forget me. Thank you. Watching Genshin and Packfold for Cloud Retainer aka Sian Yun. Ayan. Sian Yun. Lalabs watching Dragon Gaming. Ayan. 2 million watching. Thank you so much. Watching my friend. Ikaw ang tanong sa mga dalangin. Shout out. Yes. Ayan, shout out everyone, shout out. Lalab, introducing today's shrimp tank to everyone from Japanese friend. How are you, Lalabs? Thank you, my friend Japanese. How are you? Long time. Mga lalab, mega love, shout out. Alam niyo ba mga lalab kung bakit ako matagal di nakapag-live sa YT ko mga lalab kasi nagbisibisihan tayo mga lalab sa aking page sa Facebook. Kasi ang inaakala ko mga lalab ay ako ay ma-monetize doon. 2 times na po tayo mga lab nag-apply doon mga lab, 2 times na rin akong na-reject.
Shout out, shout out. Pasok lang kayo mga lalabs. Alam niyo ba mga lalab is meron na akong 10,000 followers sa aking page mga lalab. And na-reach ko na rin mga lalab yung aking 60k minutes, 60k views na requirement sa Facebook mga lalab. 2 times na rin po akong na bigyan mga lalab ng setup. First time mga lalab, ang sabi doon, for setup because you are already eligible for stream ads. Yan mga lalab, nag-setup na tayo mga lalab. Then after that siguro, nakalagay kasi doon, after 1 week, I will notify you if you are qualified. Mga lalab, wala pang 1 week mga lalab, na si Facebook. Mga lalab, reject. Parang nanghina. Then nakalagay doon, reapply again. Nakalagay din, reapply again January 30. So ngayon mga lalab, nag-reapply uli ako mga lalab nung last January 30. Mga lalab, nung Friday, sabi niya in review, alam niyo mga lalab, reject ulit. 2 times na tayong na-reject mga lalab. Parang nakakapanglumo. Tapos meron na naman doon mga lalab, mga lalab, nakalagay na naman doon, reapply again on February 23. Ayan, pangatlong mga lalab. Pangatlong bigay na naman ni F, mga lalab. Pangatlong niya, na bibigyan uli ako ng setup. Sana sa pangatlong pagkakataon mga lalab ay ma-approve na po tayo mga lalab kasi ang dami-dami ko nang upload doon mga lalab. Yung isang video ko nga nag-viral na pero mga lalab hindi pa rin talaga tayo napapansin. Wait lang po, may bibili sa tindahan. No. Alam niyo mga lalab, umaasa tayo mga lalab na sana ma-approve ng mga lalab yung aking application mga lalab. Palagi na lang mga lalab in review. Hindi katulad dito sa YT mga lalab. Siguro mga 5 days lang ako unang pagkakataon, approve na. Na-monetize agad tayo pero mga lalab dyan sa FB mga lalab, hindi pala madalian. Wala naman, tinitingnan ko naman mga lalab yung aking monetization policies. Naka-check naman siya mga lalab, naka-green siya mga lalab. Hindi ko lang alam kung bakit, anong gusto niya. Kasi 2 times mga lalab, akala ko okay na. Hindi pa pala mga lalabs. Sana sa pangatlong pagkakataon ay ma-approve na. Nakalagay doon, reapply again on February 23. Bilihan na namin si Aliyah. Yung anak ko mga lalab, nandyan. Malaki na pala mga lalab yung baby ko mga lalab. Nasa 11 months na mga lalab. Yung baby ko is malaki na po ngayon. Si Aliyah po is now a big girl. Ayan, shout out 2 million watching. Thank you so much. Sasamuran. Kaya, yung langgam na naman dyan, baby. Yung langgam.
Ay, salamat po sa inyong support diyan mga lalab. Kaya balik tayo dito sa mga lalab. Wait, kailangan na natin mag-update kasi nangingitim na yung ating WH. Ginawa ko lang dito mga lalab, update lang ako mga lalab. Upload lang ako ng mga video mga lalab para hindi tayo masabing hindi na tayo updated mga lalab. Kahit pa paano, meron pa rin naman nanonood ng aking mga video mga lalab. Ayan, 2 million watching. Salamat po sa inyong support dyan mga lalabs. Shout out, shout out, shout out. Pa-share din ako mga lalab sa aking live mga lalab. Ayan, maraming salamat po sa walang sawang support. Shout out, shout out. Eh, dami video. Eh, talagang dalang gamon talaga kamo. Pakaraya pag samod. Baka na magsamod, daddy mo. Nagkay sa nila. Mama. Sorry. Sorry. Ano bisa niya, baby? Watak siya. Nasisiro mo siya kasi. Ayun yung matamang siya ng kamuyo. Nakunin ko. Maritan. Malalab yung anak ko kasi mga lalab, kumain ng biskwit. Mga lalanggam tayo nito. Alisan muna natin. Ito na mga lalab yung baby ko, malaki na po. Sorry ko dahil. Shout out po sa inyong lahat dyan. Ito na yung baby ko mga lalab, malaki na mga lalab oh. Saliram Gamer, shout out. Ayan. Thank you so much po sa nanonood dyan mga lalab. Si mga lalab, my baby is now big girl. Hi everyone, my name is Aliyah. Malab yung baby ko mga lalabo. Kasi ano siya mga lalabo. Naglalaro. Lalaro siya mga lalabs. Nampi-play yung baby ni mama. Stream, tamsak host, lalab, stream, megalab, shout out. Salamat lalab. New upload, please watch friend. Stream my friend, shout out. 3 million, thank you so much. Salamat po sa 5 tamsak mga lalabs. Ayan. I'm gonna watch your upload lalab. Saliram Gamer, watching your video my friend. Saliram. Nice video my friend. Watching Saliram. Shout out. Daddy. Daddy. Say daddy. Shout out. Salamat sa inyo. Bibi, lagay mo si Aliyah dyan, Bibi, oh. Okay. Water. Pero mo lang tumahalab ng tubig mga lalabit lang po.
Wait lang, TV oh. Naluan na yan, na. Bisa na tulog. Ayan everyone, mega love shout out. Stream, thank you for thumbs up my live. Thank you so much. Bakit ikaw? Ayan, 2 million watching, shout out. Pasok lang po kayo mga love sa aking live. Renz Knowledge TV lalab, thumbs up host lalab. Renz, kumusta ka na lalab? Tagal tayong hindi nag-live. Kumusta ka na lalab Renz? Thank you so much lalab Renz Knowledge TV. Shout out, shout out. Salamat po sa inyong 5 thumbs up dyan mga lalabs. Dan dan ta dan ta da. Sobrang malit pala yung ano ko no. Hello there. And Renz lalab, thank you so much. Yan, tingnan natin yung bahay mo lalabs. Grabe kong kumagat tulong. Ayan, ang galing kanya. Ang galing na niya. Yung dogi mo lalab. Okay lang Os, at work pa. Sige lalab, napakasipag mo talaga. Lalab, nasa bahay mo ako lalab oh. Ako lalab, Renz Knowledge, sa ngayon mga lalabs. Hindi ako nag-work. Ito lang ako sa bahay kasi nag-alaga ako ng aking anak. In God's will, lalab, makabalik tayo ng abroad. Pag naglakad na si Aliyah. Pinapalaki-laki ko lang mga lalab at makalakad na makapag-apply ulit tayo. Hirap pag nandito lang sa bahay mga lalads. Walang income. Lalo ang napakamahal ng bilihin ngayon. Sana pagbigyan pa tayo uli ni God na sana makapag-abroad uli. Ayan lalaban, nasa bahay mo ako lalab, Renz. Ang dami mong alaga lalabs, mga dogs. Bakit ba? Inshallah, kaya nga hos. Ayan. Hirap lalab pag sa bahay lang. Tapos alam niyo yung mga bilhin ngayon napakamahal, di ba? Sobrang mahal ng bilhin. Sa tulang lalab, hindi ako sanay na nakaupo lang dito sa bahay kasi simula nung nakatapos ng pag-aaral ko, nagtrabaho na ako mga lalab tuloy-tuloy. Ngayon lang ako na-stop dahil
nag-alaga ako ng anak ko dahil lalab tumatanda na tayo. Nasa abroad ako nun, Renz. Naisip ko parang kulang yung buhay ko na ano, parang kulang yung pala yung kulang yung wala kasi akong anak pa eh. Maliit pa anak mo. 11 months na lalab. Malapit na siyang mag 1 year old. Old na siya. Anong ba ngayon? February. Oh. Next month lala mag 1 year old na. Oo nga. Ampun yan. Hindi ba kaya binuksan? Bibitawan mong toy, bibi. Ay, pinaitan. Patang nakalay ko ng baka ng pagkanis. Bibi, bigyan mong toy. Shout out, shout out. Hindi yan lalab. Anak ko yan lalab. Nagbuntis ako nakaraan. Maliit anak mo. Mga ampon yan. Ang dayo pala lalab ampon. Hindi kaya nagpahinig ka din. Matang nakalag kita. Bawal. Hindi kaya nagpahinig yung Ricardo. Matang nakalag ko. Bawal din kakatatanis. Ayan Renzo. Malaki na oh. Umiiyak. Daming luwa. Saway man to. Kaya di tayo makapag-live ng maayos dahil nagbabantay ng bata. Ayan o, mga lalabs o. Malaki na, huwag kang umiyak Lia. Don't cry anak, don't cry. Ayan. Panganay o lalab, panganay ito. Tingnan mo. Malikot na kasi 11 months na siya. O, tingnan mo yung buhok. Huwag, don't do that. Huwag kang mag-cry kasi marami nakakita. No, don't. Ay, magagalit sila oh. Nakikiampon lang ng mga aso. Pero pinapakain mo lahat. Magastos yan lalabs. Oh. Mabait ka. Madami kang ampon. Pero yung ano na to lalab? 11 months na tingin mo yung buhok kasi makulit na oh. Oh. 11 months na to lalabs. Next month, 1 year old na. At pag ito yung nakalakad na, ako yung mag-a-apply na, balik ako uli ng abroad. Mahirap yung buhay dito sa Pinas. Bye-bye. Hindi na kaya, nagpailing. Malaki na siya, tingnan mo. Panay naiiyak ba? Kilikili ko nakita na. Yung ikilikil ni host nakita na. Malikot kasi itong anak ko. Oh my goodness. Baby, don't touch. Ang kalakan sa loob. Mahal ng pagkain, nasa host. O nga lalab, buti kung may sponsor ka dyan. Ako nga lalab, meron akong pusa dito yung galing, yung umuwi ako ng Pinas. Daladala ko yun yung alaga ko kasi yun sa abroad eh. Inuwi ko mga lalab. Malaki rin yung gastos ko dun mga lalab. Nasa siguro kulang-kulang 60,000. Yung pusa ko mga lalab, inuwi ko. So ngayon, napakamahal din ng pagkain niya. Hindi nakain ng ng kanin. Tinatry kong pakainin ng kanin. Ayaw. Cat food talaga. Kaya lalab, pag ito yung nakalakad na, ako yung mag-a-apply na uli mga lalab. Ngayong taon, ayan, malapit itong maglakad. Mag-ayos na naman ako ng aking mga papel para masustentuhan natin itong mga lalab pag ito yung nag-aral na. Nandito lang ako sa bahay, walang mangyayari. Itong ating YT, hindi naman talaga totally sumasahod tayo ng every month. Depende pa sa sitwasyon. Kapag masipag ka mag-live at marami kang viewers, kung maraming mga nagbigay sa'yo ng blessings, yun, makakasweldo ka. Pero kung wala naman, nag-live ka lang, wala pang $1. Tingnan mo kakulitan nito lalabo. Oh. Yeah, don't do that. Ay. Aliyah, don't do that. Minsan ang gagawin nito, baby. Ayan. Mga lalab, hirap po. Tapos, ako lang nito mga lalab, nag-alaga mga lalab nung nanganak ako. Mag-isa lang tayo mga lalab, nag-alaga ng aking baby. Ang hirap mga lalab, alam niyo yun. Lalo pag nagkakasakit, para kung mayak-iyak. Pwede
Pwede pala yun madala sa airplane. Oo, pwede lalab. Pwede. Siyempre, magbayad ka ng ticket niya. Wala, alam mo ba yung ticket ng aking pusa is nasa 2,500 dirhams. Nasa ano yung lalab? Nasa 30,000 mahigit. Ayan. Yung ticket lang yung lalab ha. Hindi pa kasali yung ibang placement. Kaya nga lipas oras lang pero totally hindi talaga to hindi talaga totally sisweldo ka ng every month, di ba? Kaya hindi rin naman sapat yung araw-araw ka mag-live. Minsan wala naman kita. Pag di mo na-reach yung $100, wala ka rin. By the way pala rin sila lab, meron akong yung FB page, meron na akong 10,000 followers kaya hindi pala ako nakakapag-live dito sa aking YT dahil kinarir ko yung pag F2F sa aking F. So ngayon lalab, na-reach ko na yung 60k minutes views na requirements doon para ikay mabigyan ng setup, ma-monetize ka. Na-reach ko na yung lalab ha. Binigyan na ako ng ng setup. Unang setup, binigyan na ako. Then sabi, for review. Lalab, for review ha. Tapos sabi niya, within 1 week, just wait. I will notify you if you are qualified. Wala ako lalab. Problema doon na kasi monetization policy ko is naka-check. Nga lahat siya naka-green. So ngayon wala, unang setup mga after wala pang 1 week, sabi niya, reject. Okay, reapply again on January 30. Last January 32nd, set up mga lalab. Nag-set up uli ako. Then after that, nung Friday lang mga lalab, reject na naman 2 times. Ayan. Binigyan na naman ako ng date. Sabi na reapply again on February 23. Parang nakakapanlo mo. Alam nyo yun. Dami-dami kong video, daming kalokohan na pinag-upload sa aking page. Mapansin lang tayo at mag-viral mga lalabs. Pero walay pa rin wala. Hirap mga lalab. Sobrang mahigpit si mga lalab si F. 3 times na wala lab. Pang 3 times na sana sa pangatlong pagkakataon na tayo. Ma-monetize. Kasi na-reach ko naman, akalain mo yon. Nag-start ako doon na mag F2F mga lalab nung September, October, November, December, January. 4 months na mga lalaba. 4 months, naka 10k followers ako mga lalab, pero walay pa rin. Bakit ni-reject? Anong reason, host? Ang nakalagay doon kasi lalab, sabi, your page, I cannot monetize this page right now. You can continue, sabi niya, you can continue, share your content, then, reapply again. Binigyan niya ako ng date. Yun lang. Kasi yung iba naman na nire-reject, nakalagay doon is, you are not following the, monetization policy. Sa akin nalalab, lahat naman naka-green yun. Yun lang yung palagi niyang sinasabi, share content, upload more content, parang ganun. Parang nakukulangan pa ata sa mga upload ko. Kasi ang ginagawa ko doon lalab, nagluluto rin ako pero bino-voice over ko lang. Binibidyoan ko lang tapos saka edit ko tapos i-voice over ko na lang. Yun lang yung upload ko doon. Yung mga long-term video ko. Reject mga lalab. Sana sa pangatlong pagkakataon nakalagay doon February 23 at ma-approve na tayo. Aliyah. Wait lang lalab ha. Ayun na lalab. Lagay ko lang sa loob. Lalab, same lang lalab ng ko lalab. Islandski Vlog. Tingnan mo lalab yung mga upload ko doon. Isa nga, dami na ko ng kalukuhan doon mga lalab. Meron na akong isang video na nag-viral mga lalab na umakyat ako sa taas ng bayabas. Para lang mag-viral. Same lang lalab yung pangalan ko mga lalab. Islandski Vlog. Ayan lalab, meron kang na
ano ko, natapos ko yung video mo, Lalab Renz. Ayan, meron kang ads. Ito Lalab, kita ko sa'yo Lalaba. Ito yung, ano ko mga Lalabo. Ito yung Lalabo. Islandsky Vlog, ito yung Lalabo. Oh. Ayan Lalab, nakita mo na? Renz, oh. Islandsky Vlog, same lang Lalab, oh. Ayan. Meron na ako Lalab, 10K followers dyan. Islandsky Vlog, same lang Lalab. Tingnan mo malalab yung ano ko. Wow. Ginawa ko na nga Lalab para tayo maano dyan, mapansin, walay. Host, Lalab, Sir Bruchito Channel, shout out! Kumusta ka na po sa ano, Sir Bruchito? Miss you much, Sir Bruchito, shout out. Kumusta naman ang Whitey World? Kumusta ka na, Sir Bruchito? Sir Bruchito, where are you? Bibi, kausapin mo kasi sa Aliyah, Bibi. Bibi man ay. Ayan, 3 million watching, 8 thumbs up, shout out. Thank you, thank you, thank you. Ayan, okay, okay lang. Musta ka ito? Okay lang, Sir Bruchito. Ito, ano pa rin. Maganda pa rin. Tulad mo. May bibili ba? Ha? Ayan, 2 million shot. Mga lalab, wait lang mga lalab kasi alam yung mga nag-aalaga tayo ng bata. Nagbabantay pa ako ng tindahan. Bibi, di mo nga ipapatay yung salita. Nakalive ako, Bibi. Di mo man kaya pinapansin. Nabinaman ka. Babakan. Ano niya? Hindi niya papatay ni Sun. Maganda na. Kasi hindi pinapansin. Nakalive ako. Orange, green, pink. Bibi. Kawan mo rin ngayon yan. Bukyan mo na ngayon. Nakapagalisun, Bibi. Kung nakalive ako. Mga lamang sa kategory. Ayun mga lalab, kasi mga lalab, nag-ano lang ako nagbabantay pa ako ng tindahan mga lalab. Kaya pag may nabili, napunta ko doon mga lalab. Okay lang, musta ka? Dito lang, haha. Sir Buchito. Ayan, 4 million watching. Shout out po. 8 thumbs up. Salamat sa inyong lahat dyan mga lalab. Husky Boys Official, Mega Love, shout out lalab. Namiss ko kayong lahat dyan mga lalab. Ayan, simula ngayon mga lalab, mag-ano tayo. Palagi na akong mag-live sa aking YT mga lalab. Mag-update na tayo palagi. 9 thumbs up host from Husky Boys Official lalab. Salamat sa patamsak mo lalab. God bless. Tagal-tagal di tayo. Buti pa to Sir Bruchito. Ayan Renz lalab. Nakita mo lalab.
Salamat lalab sa iyong 9 thumbs up. God bless everyone. 4 million watching. 9 thumbs up. Thank you so much. Ayan. Brochito on the way from Ren's Knowledge TV. Natumba na naman, baby. Natumba na naman, dito. Nagtangis. Nag-aayos na naman kami. Bawal ito. Tangis na kalay ba, baby? Huwag na mag-cry. Gusto rin sa inyo. Oh. Huwag na. Mga lalab, ito pala yung anak ko, mga lalabo. Huwag na, umiyak kasi nakalay. Pula na sana. Pula na pula. Nagpaganda na, nagpaganda. Oh, nagpaganda. Ay, ganda na, nagpaganda. Nagpaganda. Ay, ganda. Ay, ganda. Ay, ganda. Ay, ganda. Ganda. Pangit. Ayun, para tayo ni Facebook ni NYT. Mga lalab, shout out. Ayan. Pasensya na kayo mga lalab, maingay yung anak ko. Wala kasi si mama mga lalab, kaya di ka focus. Oh. Tingnan yung mga lalab, oh, makulit na. Sir Buchito yung anak ko, Sir Buchito. Nangkog siguro, di. Buchito tamsak shot, short, dating dikit. From Ren's Knowledge. Ayan, thank you so much mga lalab. Ano yung FB mo, host? Ano lalab? Island Ski Vlog. Ito lalab, oh. Same lang nito lalab, ayan, oh. Basta lalab yan yung picture ko lalab, oh. Same lang lalab ng ng name ko sa YouTube. Ayan. Island Ski Vlog lalab, ayan yung picture ko lalab, dun makikita mo, oh. Page yung lalab, page. Ayan, oh. Island Ski Vlog. Same lang lalab ng ko lalab ha, ng YouTube channel. Ayan. Ay. Ayan lalabo. Ito yung picture ko lalabo. Same lang ng name ko ha, Island Ski Vlog. Ayan. Ayan, 5 million watching mga lalab. Ito na pala mga lalab yung baby ko mga lalab. 11 months na, malapit na siyang mag 1 year old. Kaya ito mga lalab, di na tayo nakakapagtrabaho. Puro alaga na lang ng bata. Puro na lang alaga mga lalab. Okay, check ko, invite mo yung mga F mo ha, para mag 5K ako. Sige lalab, kita i-promote. Yung mo, pwede kitang i-promote doon sa ko. Yung pangalan mo, i-post ko doon. Kailangan ko na magtiis itong pag-ibig. Ayan. 5 million watching mga lalab. Kung di mga lalab, ito yung mga lalab yung anak ko mga lalab. Oh. Bawal pa naman yung naiyak. Wow, wow, kamukha mo. Thank you, Sir Buchito. Meron na akong baby. I am proud myself. Dahil tayo tumatanda na. Meron na akong baby.
Sir Bochito, pag ako'y pag ito'y nakalakad na, ako'y mag-abroad na. Malapit na itong mag 1 year old, di ba yung bata pag nag 1 year old na malapit na maglakad? Hintayin ko lang itong makalakad. Ako'y mag-apply na ng work. Kailangan natin kumayod mga lab kasi pag ito'y nag-aral na, paano ito mapag-aral? Paano mapag-aral kung walang pampaaral, kung wala akong trabaho? Salamat, Sir Butchie. Tingnan mo, gulo nga ng buhok niya, oh. Kasi nga, anak, yung hair mo. Kita mo yan sila. Madali. Shoutouts 4 million watching, 10 thumbs up. Thank you so much. Anak, don't play this one. Oh, Diyos ko. Bawal tong bata na iyak sa live. Mapapalo tayo. Pag ito nag-shutdown, patay na tayo. Dito budot. Panaiyak naman to. Hindi nakikisama. Ay, lolo si baby. Lalim na kayang agkuway. Patal-patal talaga. Umaga. Dabay ka isip. Ay. Tabi na lang naglakang nag-ano pa. Kung natumbad to na pusa. Yeah, lights ko. Ay, don't eat. Malab yung book ng anak ko kasi magulo. 2 million watching. Thank you. Paano makalab ng maayos kung may hawak na bata? Don't eat, anak. It's dirty. Okay? Huwag kang iyak lang iyak kasi nakakaya sa mga viewers natin, no? Iyakin. Say daddy. Dada. Okay, dada. Itang papa, di nga ito magpong dada. Say dada. Papa. Pag sinabihan ko mga love na say daddy, papa yung lagi niyang sinasabi. Wala naman papa. Wala'y papa. Kawawang bata, walang papa. Thank you. 2 million watching. Huwag ka iyak ng iyak, anak. Umbo? Salamat po sa nanonood dyan mga love sa nag-stay po sa aking live. Salamat. Panood natin yung video ni Sir Brochito. Bakit hindi maano yung ano mo, Sir Brochito? Wag anak, don't play there. Masira yung ano ni Mama lang. Yung table. Pag nag-crack yan, manuan tayo. Paano nito maka-live? Bakit ganun, Sir Brochito? Bakit yung ano mo, Facebook yun hindi makapasok. Ano ba yun? Yung link mo. O, login. Bakit ganun, Sir Brochito, yung binaba mong link? Facebook. Kailangan mag-login. Para saan ba yun? Sa Facebook yun, Sir Brochito. Yan yung binaba mong link ko. Ayaw ma-open. Kailangan mag-login pa. Shoutout sa inyong lahat dyan sa 2 million. Thank you. Bro, di ay naka-live. Nare-record. Ayan, salamat po. Shout out. Mga lalabang hirap mag-live pag meron kang hawak na bata. Ayan. Mag-alaga ka ng bata, nagbantay pa ng tindahan. Iiyak pa. Kasi liyang iyak na iyak at ano tayo magpapalo. Your battery is running low. Ayan. Kailangan ko pala itong mga lalab i-charge. Mamamatay. We need to charge this, anak. Alas, look at that. Look. Mama, look. No, Aliyah, don't touch. Oh my gosh. Yung anak mong makulit.
Don't touch, Liam. Masira yung computer ni Mama. Oh my goodness. Hindi kaya. Nak, huwag kang magulo, ha. Host, out muna ako. Sige lang, Lala Brent. Salamat. God bless. Ingat ka palagi, Lala. Sige lang, Lalabs. Ingat po. Ingat ka, Lalabs. Sige lang, Lalabs. Salamat. Ito yung makakayos. Sige na, Lalabs. Sir Buchito, bakit? Ano nangyari? Sir Buchito. Sir Buchito, pampun ko sa'yo. Kasi madaldal. Madaldal na. Yan, salamat po sa 10 thumbs up dyan, mga Lala. Anak mo po ka naman, oh. Oh, hindi nga pwede yung mag-toy. Salamat sa 2 million, mga Lala. Stand up, anak. Kalain mo. Umaakyat. Huwag na raw mag-live. Hindi ka makapokus. Nalalaglagan ako yung computer ni Mama. Sunod na lalo. Mga lab, gawin ko nga mga lab, patulogin ko nga tong anak ko. Para makapag-live ako ng maayos. Ang hirap. Sit na riyan. Shout out everyone. Matulog na. Paano kaya ito makakatulog? Paano tayo makaka-live kung may gantong kakulit na bata? Beautiful eyes. Beautiful eyes. Wherever you are. Ta. Nauntog siguro din ko sa bago, nauntog. Bakit nangitim? Si Alia. Ha?
Paano makapag-live ng maayos kung ganito mga lalab, no? Kaya mga lalab, ito yung dahilan kung bakit di tayo makapag-live kasi nag-aalaga ng bata. Dati mga lalab, active tayo sa pag-YouTube. Ngayon, dahil nagkaroon na. Ang hirap, di ba? Mga lalab. Tantin, tadang, daddy, daddy. Baka makatulog na itong mga lalab. Makapag-live ako ng maayos. Di pa nga nakaka 1 hour eh. Inaantok nga siya mga lalab. Patulogin ko ito ng ganito. Nasali si Dida. Nani, nani, nana, sana makatulog to. Mga lalab, di kasi mga lalab natulog ng tanghali. Ayaw niya. Patulogin ko muna dito sa baba. Sleep na liya. Tantin, daging. Sleep na. Nani, nani, nananan. Ang hirap talaga malap pag mag-isa ka lang mga lalab. Tingnan mo, ako lang nag-aalaga dito mga lalab. Tading, tading. Tida, da, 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 da. Nani, nani.
Ayun mga lalab, nakatulog na po yung anak ko mga lalab. Thanks God. Nakatulog na siya mga lalab. Makapag-live na ako ngayon ng maayos. Ayan, salamat po sa mga naghintay dyan mga lalab sa 2 million watching. Thank you so much.
matulog ng mga lalab. Hirap talaga mga lalab pag kayo nag-aalaga ng bata. Ayan, salamat po sa inyong suporta dyan mga lalab. Shout out everyone. Kala ko magigising ulit. Ayan, salamat po sa inyong lahat dyan mga lalabs.
Yan mga lalab kasi. Ganun tayo mga lalab. Babantay pati ng tindahan mga lalab. Kaya hindi tayo makapag-focus sa pag-live ko mga lalab. Mga lalab, salamat sa inyong suporta dyan mga lalab. Kumusta po kayong lahat? Kung ang bukas umak ng aking mata. Ano? Daman kami karton? Si Aliyah, Bibi. Hindi mo pinapautog si Aliyah. Da. Tapos pambugkos mo. Kalimut, Bibi.
Nasha, beautiful lady host. Shout out, Nasha. Thank you so much. How are you, my friend? Supporting, thank you. Ayan, thank you so much, my friend. Nasha, thank you. Supporting, Lalabs. Watching, my friend, your video. Nasha, Heriki 2024. Ayan. Watching, my friend, your video. You have short video only, Nasha. Okay? I will connect this one to you, my friend. Wait. May mahal ka ng iba. Nasha, done your short video, my friend. Nasha, thank you, my friend. 1 minute, my friend. 1 minute.
Ayan, thank you so much, lalab. Nasha. Magpapaalam na pa ako mga nababay po. Thank you so much, everyone.